Sino ang pinaka-dax? Sino ang hindi nagbe-brief? Sino ang pinaka-kuripot? Pinakaunang makapagbigay ng apo kina mama at papa? Sino ang pinakamasarap? What's up, catch up with your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel. Yay! May nabasa ako sa comments sa last video ko na gagawin daw namin yung most likely to. Tapos yung pero yung kasama ko, yung mga brothers ko na yung kasunod ko si Jerome Capuno. Yay! Ay, dili ka. Ay, bisagasa mo. At yung isang kasama din namin si Japet Leo Capuno, si Bunso. Agad. Ako po yung pinakabata sa aming tatlo. Ako yung pinakamatanda sa aming tatlo, tapos kasunod si Jerome, tapos si Japet. Tapos, syempre, yung ate namin, pero mamaya na lang daw kasi ayaw niyang ipakilala siya. Kaya kaming tatlo na lang muna. Mamaya na lang pag mag-start na kami mag-vlog, tsaka pa namin siya ipakilala. Sige na, start na tayo. Uy! Giray! Gano'n lahat yan. Nag-saka. Ay, sumot! Tapos may... Okay? Oh, pakog! Gano'n, nagigorang na siya. Hoy! Ay, nako! Ang ba't ni mga iruan eh? Uy! Parang ako mapanirang naman na. Nag-vlog na! Bilangkan ba dyan? Okay, unsa ba sa mukha ni mga iruan kung kano saan mag-vlog? Samok-samok. Maglagay kami ng arena dito tapos may question kung sino yung who's most likely to. Yung ate yung mag-ano namin sa likod, siya na yung mag-answer by ganyanin. Sa pagganyan ng ulo namin na may arena dito. Kaya yun, sige, start na tayo. Graduate mo lang, Nick, na sa may arena. So, meron na arena. Mag-start na kami. At yung mag-ano namin, yung pinakamatanda sa amin, yung ate namin. Ano na? Si Glyza Capuno. Actually guys, ayaw niyang sumama sa amin. Kaso, inano talaga namin na sumama siya kasi walang ibang mag-ano namin kasi wala si mama at papa dito ngayon kasi nandun sila sa kabilang bahay namin. Sana all madaming bahay. Hindi, sa maliit na bahay namin. Kaya siya yung mag-answer sa mga question. Oh, sige na, mag-start na. At yung mag-ano ng question namin, walang iba kundi si ASAP. Si ASAP. Uy! Gano'n ba? So, sino ang pinaka-bully? Huli? Ako man abo. Wala daw eh. Kasi mababait kami. Walang bully. So, question number 2. Sino ang pinaka-papas boy? Tapos boy? Apat tayo. Wala pa kasi. Question number 3. Nakakay kisa di tigwan sa vlog ni Pano man. Sino ang pinaka-iyakin? Iyakin? Yakin pala ako. Sino ang pinakamatagal maligo? Sino ang pinaka-chismoso? Gusto na ako. Ito yung taga-sabi ni Mama eh. Taga-dala ng balita yun. Pinakaunang malasing at sumusuka. Hala. Wala man. Wala mong... Wala Wala eh? Wala. Wala.
Sino? Hindi kasi kami mahilig uminom eh. Minsan lang eh. Minsan lang hindi uminom. Sinong maarte pumorma? Walang iba. Next question. Sino ang lapitin ng girls? Siya gabutan. Si Papa na si Papa. Sino ang hindi nagbe-brief? Wala may. Sino ang pinaka-ducks? Video. Sino ang pinaka-sweet? Kare, ang Sino ang laging nagsisinungaling kay mama at papa? Kaya usap pa nun. Hindi namin mas... Si mama pa. Sino ang lakas humili? Malakas Kadawag nila kay... Nadinig mo na. Sino ang nagkakating classes dati? Mga mababait. Si Kuan! Si Kuan! Sino ang pinaka-kuripot? Ay, naka di wala ka, di ba? Marang Sino ang mabilis mapikon? Kare. Si Muti ka sa... Sino ang pinakamaraming naging shota? Kami. Sino ang pinakamarupok? Pinakaunang makapagbigay ng apo kina mama at papa. Who is most likely to marry a celebrity? Si Apit. Kani oh, mo na kandoy. Sana all. Sino ang laging nanonood ng porn? Tigsun. Tigasun. Ikaw man nun. Sino ang pinakamalakas kumain? Kami oh. Uy, kita ko! Dahil. Sino ang pinakamagastos when it comes to food? Magastos sa pagkain. Kare. Para yun ay luluto. Sino ang pinakamabilis ma-in love? Kare. Marupok. Sino ang pinaka-reklamador? Lumadosa. Order sa... Siya. Sino ang pinakamapag-aruga pag may magkasakit? Yan. Si Kuya, uy, kasi ganito. Ako, oh gosh. Sino ang pinaka-clingy? Si Apet. Sa dunaw, sa dunaw. Who is most likely to get into a fight? Mababait kasi kami kaya hindi kami... Sino ang laging pinapagalitan ni mama? Kare. Bakit? Laging absent. Sino ang laging nagti-tiktok? Ay. Sino ang minsan lang naliligo? Nga kami. Uy, dili! Uy! Sino ang pinaka-seryoso? Sino ang laging nag-online gaming? Ako rin lang.
Pinaka-paborito ni mama at papa. Gabi. Sino ang pinakatagal magbasa? Pinakatagal magbasa. Sino ang pinakamatalino? Ay! Dali na. Ay, dali. Pinakamatalino sa sa kablastugan. O, sino mahilig magluto? Gabi. Sino ang hindi naghuhugas? Ako, yun siyempre. Sino ang pinakamapagbigay? Gabi. Sino ang pinakamaraming pera? Pinanser Sino ang pinakamasarap? Yan pala yung pinakamasarap. Sino ang Pagkain lang. Sino ang masarap? Tikman nyo muna. So, doon nagtatapos ang aming vlog, guys. Kaya alam nyo na kung sino yung pinaka-ano sa amin. Hindi na namin kailangan i-explain. Agad. Hanggang sa muli! Paalam! Hi kay Joy nila ng Malaysia, kay Hazel Jane Papas ng Cebu, kay Jennifer Pinalbar ng Cadiz City, kay Carla Nicole ng Cagayan de Oro, kay Ate Ray Ray ng Canada, wow, kay Britzelyn Balyar ng Cebu City, kay Janlyn ng General Mariano Alvarez, Cavite, kay Sheila Punay ng Pasig City, Manila, kay Sir Mohan JB's Click ng Qatar, kay Maria Joy Bensing ng Mandawi City, Cebu, kay Jonah May Salmurin ng Iloilo City, kay Jason John Michael ng Orchinchan, kay ang Dasmariñas, Cavite, Jovi Saluda and Elections Family, kay Ray Managaytay ng Cebu City, at kay Jaira Galela ng Ilocos Sur.